kung nanano ano mo mga kanina din buwan. Pasalamatan ka si Vlogger Waray TV pag hatag action sa aton mga tao nga manilipayon.
Sobrang nakakatawa. Bakit ba sa pinasarap ang umat? Bakit ba sa pinasarap ang mama? Bakit ba sa pinasarap ang mama? Pinasarap ang mama. Ay kaya ba sa ang sabi ng iba, masarap ang taho. Ang sabi ko naman, kung sa taho, kahit taho na, ay tunay na taho. Ang gusto ko, taho sa labo. Bakit ba sa pinasarap ang mama? Bakit ba sa pinasarap ang mama? Bakit ba sa pinasarap ang mama? Pinasarap ang mama. At kaya ba sa ang sabi ng iba, masarap ang mani, halatang isa. Ang sabi ko naman, kung sa mani, ay mali mo, nagkulay na mali. Ang gusto kong mani, nakinis niya. Basta pinasarap ang mama. Bakit ba sa pinasarap ang mama? Bakit ba sa pinasarap ang mama? Pinasarap ang mama. Kaya ba sa ang sabi ng iba, masarap ang malunaya. Ang sabi ko naman, kung sa bunga